Sa pagsapit ng umaga, ipinagpatuloy nila Manong Alejandro ang kanilang ordinaryong pamumuhay. Bagaman hindi sila naghahanda sa lugar, patuloy pa rin silang alerto sa mga planong maaaring isagawa ni Protasio. Maya't maya rin ang pagbisita sa kanila ng mga kakarma upang ibigay ang bawat detalyeng hinahangad nila. Ayon kay Maximo, na sa bawat oras na dumarating ang mga mensahero ni Rakim, dala ang bagong sulat sa kanilang baryo. Tumagal yon ng humigit kumulang sa ilang linggo, masunod lamang ang ibinigay na abiso ni Manong Alejandro. Sa paglipas ng mga araw, wala namang naganap na kakaiba sa lugar. Bagaman mapayapa sa teritoryo ng mga kakarma, patuloy pa rin silang hindi nagpapakakampante sa takot na baka dumating na lamang ang araw, sinasalakay na pala sila ng hukbo ni Protasio. Bagaman nananatili sila Manong Alejandro sa lugar na kanilang pinagtitirhan, patuloy namang gumagala ang kanilang mga kasangga para maghanap ng karagdagang impormasyon ukol sa mga aswang na bumubuo sa pangkat ng kanilang kalaban. Inaasahan na nila noong binubuo yon ng iba't ibang uri ng mga angkan at mga gabunang may malalim na karanasan pagdating sa digmaan. Sa pagdating ng araw na nakabalik na ang mga mensaherong ipinakalat ni Rakim, agad naman silang nagsagawa ng pagpupulong kasama si Maximo at si Manong Alejandro. Maigi nila noong pinakinggan ng bawat sasabihin ng kanilang pinag-utusan nang sa gayoy malaman nila ang kabuuan ng pinaplano ng kanilang kalaban. Sabihin mo, kaibigan, ano ang nakita mo sa lugar nila Protasio? Mahinahong tanong dito ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ng mensahero, agad naman yung tumingin sa kanya na merong takot sa mga mata. Pagsilay ng maestro ni Maximo na hindi maipinta ang pagmumukha ng nilalang, binigyan niya yon ng pagkakataon para makapagsalita. Maya-maya pa, mahinahong sumagot naman sa kanya ang mensahero ng, Wala ho kaming nakita. Binaybay na namin ang lahat ng lugar sa karatig baryo pero ni pagmumukha ni Protasio wala kaming nadatnan. Maging sa kuta ng mga sundalo ay wala kaming nakita na para bang nagtago na lamang ito bigla. Pasensya na ho kayo, Ginoong Rakim. Kami ay nabigo sa inyong magbigay ng impormasyon. Matapos nitong makapagsalita, nagpatira pa yon sa harapan ng kanyang pinuno bilang pagpapakita na handa niyang tanggapin ang anumang parusang nais ni Rakim. Habang umiiyak ang nilalang na yon, panay naman ang pag-uusap nila Manong Alejandro ukol sa mga bagay-bagay na natuklasan ng mensahero. Anya, hindi nila kinakailangan na maglagas ng tauhan noong mga panahong yon dahil kailangan nila ito sa nalalapit na digmaan. Inaasahan na din niyang hindi nito mahanap si Protasio dahil sa taglay nitong abilidad na kayang bulagin ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Huwag kayong mabahala, Rakim. Habang nag-uusap tayo ngayon, gumagalaw na ang mga tikbalang sa paligid. Maghintay na lang tayo. Nasisiguro ko sa inyo, matutuklasan nila kung nasaan si Protasio. Mahinahong wika ni Manong Alejandro habang patuloy nitong tinitingnan ang umiiyak na mensahero. Dahil sa wala namang magawa noon sila Rakim, kung kaya't hinayaan na lamang nilang intindihin ang kapalpakan ng kanilang tagapagmasid. Bagaman kamatayan ang parusa sa mga katulad nilang palpak sa misyon, walang magagawa si Rakim kundi sundin ang payo ng maestro ni Maximo. Bukod kasi sa iyo ng pinakikinggan nila bilang tagapayo, yun din ang namumuno sa pag-aayos ng kanilang hukbo para sa digmaang paparating sa hinaharap. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, inanyayahan ni Manong Alejandro ang pinuno ng kakarma na tumungo sa tahanan niya. May mga bagay kasi silang pag-uusapan noon ukol sa pagpapalakas ng depensa ng kanilang teritoryo.
Isasama na din nila sa paksa ang paghahanda sa puwersa ng musang na hindi kalayuan sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng gabi, kasalukuyang nagmamasid sila Maximo sa paligid. Wala silang iniisip noon kundi ang magbantay ng magbantay sa pagdating ng kanilang kalaban. Alam na kasi nilang hindi aabutan ng ilang araw ang pagsalakay ng mga ito, gawa ng nasisiguro nilang naihanda na ni Protasio ang kanyang hukbo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Maximo, nakasilay sila ng dalawang matatabang lalaki na naglalakad sa talahiban. May daladalang malaking pamalo ang mga nilalang na punong-puno ng malatinik na bakal papaikot. Napakarami din itong bahid ng dugo sa katawan, indikasyon na marami na itong napaslang. Dahil sa kanyang mga nakita, dali-dali naman siyang bumalik sa kubo upang ipaalam kay Manong Alejandro ang pagdating ng mga mandirigma ni Protasio. Hindi na muna ninais na magpadalos-dalos sa kanyang gagawin sapagkat wala pa siyang kaide-ideya kung ilang mga nilalang ang kanilang makakalaban. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya si Manong Alejandro na nagdadasal. Dahil sa hindi niya maaaring istorbohin ang ginagawa nito, kung kaya't wala siyang nagawa kundi ang maghintay. Pagtayo ni Manong Alejandro mula sa kanyang pagpapatira pa, dali-dali naman siyang nilapitan ni Maximo habang nagsasabi ng, "Maestro, nandiyan na ho ang grupo ni Protasio. Ano ho ang gagawin natin? Medyo malapit na ho sila sa baryo. Mabuti na lang, wala doong kakarmang nakabantay dahil kung nagkataong meron, kanina pa nag-umpisa ang labanan." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong isinama ni Manong Alejandro papalabas ng kubo upang ituro ang mga nilalang na nasa ilalim ng pamamahala ni Protasio. Nang masipat ito ng kanyang maestro, agad naman itong kinuha ang kanyang libretang nakapulupot sa kanyang tagiliran at mabilisang nag-usal ng mga buhay na karunungan. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang nagbigay utos sa kanyang disipulo na ipadala ang ulat ukol sa kasalukuyang sitwasyon nang sa gayoy magawang malaman ni Rakim ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang hanay. Nang marinig ni Maximo ang sinabi ng kanyang maestro, agad naman niyang tinawag ang mga tikbalang nilang kasangga para gawing minsahero ang mga ito. Yun na lamang kasi ang natitira niyang alas upang maipadala ng mabilis ang mensahe sa pangkat ng mga kakarma. Matapos siyang makuha ng mga tikbalang, mabilisan din naman itong tinahak ang napakalawak na palayan. Segundo lang noon ang dumaan nang tuluyang maglaho ang mga ito sa mga mata ni Maximo. Nang maisagawa na niya ang kautusan ni Manong Alejandro, muli niyang binalikan ang lugar kung saan niya nasipat ang kanilang mga kalaban. Sa muling pagsilay niya doon, nasipat niya ang mga itong nananatiling nakatayo na para bang wala sa kanilang isipan ang gumalaw o gumawa ng kahit na anong bagay. Dahil sa kasalukuyang akto ng mga nilalang, napilitan si Maximo noon na magkubli para maipagpatuloy ang kanyang pagmamasid. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat si Manong Alejandro na kasywal na naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. "Maximo, yan ba ang sinasabi mo?" Bungad na tanong ni Manong Alejandro. "Oho, maestro. Sila nga ho. Kanina pa ho sila dyan. Pawang, walang planong gumawa ng kahit na anong bagay." Sagot naman dito ni Maximo. Nang marinig ito ng kanyang maestro, agad naman itong inilahad sa kanya na naghihintay lamang ang mga nilalang na yon sa pagdating ng kanilang mga kasama. Ayon kay Manong Alejandro, na kung hindi siya nagkakamali, ang mga nilalang na nasisilayan nila noong mga oras na yon ay ang tinatawag na mga bungabon. Isa itong uri ng mga engkanto na kadalasang tagasunod ng mga mambabarang. Sila ang tagagabay sa mga inutusang insekto ng mga ito, nang sa gayoy ligtas siyang makarating sa taong nais nitong pabaunan ng sakit. Dagdag pa ni Manong Alejandro, mapanganib ang mga bungabon dahil kaya nitong tigalpuhin ang kahit na anong nilalang na merong mataas na bakod at puder sa kanilang katawan.
Maliban sa kakayahan na yan, kaya ring makipagtagisan ng bungabon sa kahit na anong nilalang pagdating sa sukatan ng pisikal na kakayahan. Matapos itong marinig ni Maximo, patuloy lang naman niyang pinagmamasdan ang mga nilalang ng hindi umiimik. Nais niyang matuklasan noon ang kahinaan ng mga ito nang sa gayoy madali niya yung mapabagsak sa oras na mag-umpisa ang nagbabadyang digmaan. Maestro, alam niyo ho ba ang kahinaan ng mga bungabon? Tanong ni Maximo kay Manong Alejandro. Oo naman, iho. Ako pa ba? Ang kahinaan ng mga bungabon ay ang mga paa nila. Sa oras na madurog mo ito, madali mo na lang mababasag ang kunat at kabal ng kanilang mga balat. Kung asintahin mo sila sa ibang parte ng katawan, hindi yun tatalab at mas lalo mo lamang silang bibigyan ng sapat na lakas para durugin ka sa iyong kinatatayuan. Wika ng kanyang maestro. Mahusay, Maximo. Yan ang gusto ko sa aking disipulo. Hindi puro kalamnan at lakas ang ginagamit. Sa digmaan, sukatan ito ng talino. Kapag wala ka niyan, asahan mong hindi magtatagal ang iyong buhay. Matapos nilang mag-usap, muling ibinaling ni Maximo ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng mga bungabon. Mariin niyang pinagmasda ng buong katawan ng mga ito. Nang sa gayoy madali niyang maasinta ang kahinaang inilahad ng kanyang maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang naramdaman ang pagsidatingan ng mga kakarma kasama ang mga tikbalang na napag-utusan nila. Sa paglapit ng mga ito sa kanilang harapan, agad naman itong sinalubong ni Manong Alejandro habang nagwiwika ng, Magmadali kayo. Nalalapit na ang grupo nila Protasio. Rakim, kumusta ang mga tauhan mo? Naisarado na ba nila ang lahat ng hangganan ng iyong mga teritoryo? Oo, Ginoong Alejandro. Kanina pa ho sila nakabantay sa maaaring daanan ng pangkat ni Protasio. Siya nga pala, Ginoo, bakit may mga bungabon sa lugar na ito? Hindi ba't naabisuhan na natin ang lahat ng mambabarang sa buong Mondragon at Silvino na walang makikialam sa digmaang ito? Nagtatakang sagot naman ni Rakim. Alalahanin mo, Rakim, hindi lang sa mga lugar na yan na mamahay ang mga mambabarang. Sinasabi ko sa iyo, sa buong Samar meron yan, kahit sa iba yung lugar na tawid dagat ang pagitan. Sigurong mga bungabo na ito, napag-utusan lamang ng kanilang mga mambabarang na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Protasio. Ay, kaawa-awang mga nilalang. Sagot naman dito ni Manong Alejandro. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nila nasipat ang hukbo ng mga aswang na naglalakad sa likurang bahagi ng mga bungabon. Ang iilan sa mga ito ay merong daladalang sulo na siyang nagsisilbing liwanag sa napakadilim na paligid. Ayon kay Maximo, na kung titingnan ang mga nilalang na yun sa malayo, maihahalin tulad mo ito sa kumpol ng mga santelmo na gumagapang sa itaas ng talahib. Nasisiguro niyang hindi lang hukbo ang kanyang nasisilayan noon, bagkus ay lihiyo ng mga aswang na naghahanap ng pagkawasak sa kanilang pangkat. Matapos nilang masilayan ang hukbo ni Protasio, agad namang tinawag ni Rakim ang lahat ng kanyang mandirigma sa pamamagitan ng isang napakalakas na pag-alulong na maihahalin tulad mo sa alulong ng isang lobo. Tumagal yon ng 2 minuto na halos ikabingi na ni Maximo ang ginagawang pagtawag ng pinuno ng mga kakarma. Nang maisagawa na ni Rakim ang mga bagay na kinakailangang gawin, dali-dali naman niyang isinaayos ang hanay ng kanyang mga kasama. Nag-anyong mga anino na din ang mga ito upang masigurong nakahanda na ang kabuuan ng kanilang grupo. Sa pagsilay ni Maximo sa mga kakaramang papalapit sa kanilang mga kalaban, dali-dali naman niyang tinawag ang 3 sibat na kanyang pangunahing sandata. Itinaas na din niya noon ang kanyang kalasag habang nagmamadaling naglalakad papalapit sa pangkat nila Rakim. Nang masipat siya ng kanyang maestro, dali-dali naman siya nitong tinawag habang nagwiwika ng, Maximo,
Huwag ka na munang sumama dyan. Meron akong mahalagang bagay na ipapagawa sa'yo. Wala kang dapat ipag-alala sa grupo ni Rakim sapagkat napakalalakas nilang mandirigma. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang maestro, wala na siyang nagawa kundi ang bumalik sa kinaroroonan nito. Paglapit niya noon kay Manong Alejandro, agad naman niyang naunawaan ang mga bagay na nais nitong ipagawa sa kanya. Ayon sa kanyang maestro, upang magtagumpay sila sa digmaang iyon, kinakailangan niyang wasakin ang hukbo ni Protasio nang hindi nito napapansin. Dahil siya lang ang may kakayahan noong makipaglaban ng hindi natutunugan, kung kaya't angkop na angkop para sa kanya ang maging isang manglilinggo. Matapos mapag-alaman ni Maximo ang kanyang gagawin, dali-dali naman siyang inutusan ni Manong Alejandro na tumungo sa likurang bahagi ng kanilang kalaban. Bago niya nilisan ng lugar, sinigurado muna ng matanda na nadagdagan niya ang antas ng sabulag nito upang hindi yun matunugan ng mga bungabon at iilang aswang na nagmamasid sa paligid. Sa paglaho ni Maximo sa harapan ng kanyang mga kalaban, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa likurang bahagi ng hukbo ng mga aswang. Pagdating niya sa lugar na yon, agad naman niyang nasipat ang grupo ni Rakim na animoy isang napakaitim na usok kung titingnan sa malayo. Nagsanib puwersa ang mga ito upang magkaroon sila ng laban sa lehiyon ng mga aswang na nagtatangkang lipulin ang kanilang angkan. Matapos itong mapagmasda ni Maximo, dali-dali naman siyang gumalaw at naghanap ng mga nilalang na maaaring namumuno sa digmaan. Pagsilay niya sa isang gabunang pinalilibutan ng mga bungabon, agad naman niyang napagtanto na maaaring ang nilalang na yon ang isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Protasio. Walang sabi-sabi, mabilisan namang tinawag ni Maximo ang sibat ni Longhino at ni Ahum para ibato sa kinatatayuan nito. Upang masigurong hindi na yon makakabangon pang muli sa oras na maasinta niya yon ng sibat, binalutan niya pa ito ng sumpa at mga tigalpo na siyang magsisilbing lason na kakalat sa buo nitong katawan. Bagaman hindi madali ang pagtawag sa tatlong sibat, nagawa pa rin yung maabot ni Maximo sa takdang oras. Nang maihanda na niya ang lahat ng kanyang gamit, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang mga bungabon ng hindi nito natutunugan. Nang malaman ni Maximo na angkop na ang distansyang kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niyang ibinato ang sibat na siyang dali-daling tumama sa balikat ng nilalang. Sa pagbao ng sibat na yon, mabilisan namang sinugod ni Maximo ang mga bungabon at inundaya ng saksak sa kanilang mga talampakan. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, kung kaya't hindi nabigyan ng pagkakataon ang mga nilalang na sa kanya'y makaganti. Pagsilay ni Maximo sa mga bungabon na unti-unti nang naagnas, dali-dali naman niyang nilapitan ang pinoprotektahan nitong aswang upang masiguro ang kamatayan nito. Subalit paglapit niya sa kinaroroonan ng nilalang, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong pilit binubunot sa kanyang balikat ang sibat na kanyang itinarak. Nang akmang uundayan pa yon ng saksak ni Maximo, mabilisan naman siyang napaatras pagsipat niya ditong dahan-dahang tumatayo habang patuloy na nagwawala. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung dahan-dahang kumakalma habang nagwiwika ng, "Sinong pangahas ang nagtangka sa aking buhay?" Matapos nitong makapagsalita, buong galit naman yung tumitig kay Maximo habang patuloy na nag-aangil. Dahil sa sinabi nito, napilitan si Maximo na itaas ng husto ang kanyang kalasag sa paniniwalang hindi ordinaryong aswang ang kanyang kaharap. Napakalayo nito sa isang ordinaryong aswang, gawa ng hindi ito gaanong naaapektuhan ng kanyang mga pamako at sumpa na inilagay sa sibat na kanyang ibinato. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nagpasya si Maximo na seryosohin ang laban sa pagitan ng nilalang. Pagsilay niya ditong nag-uusal ng mga ritual sa pagpapalit anyo,
Buong lakas naman niya yung sinugod habang mabilisang ipinapakawala sa himpapawid ang tangan niyang sibat ni Longhino. Buong puwersa na din niya noong binunot ang sibat ni Arkanghel upang magsilbing pangunahing sandata sa pakikipaglaban. Sa paglapit niya sa nilalang, paulit-ulit naman niya yung inundaya ng saksak. Subalit dahil sa liksi ng pangangatawan nito, kung kaya't nagagawa nitong makailag. Nang mapagtanto ni Maximo na hindi epektibo ang ganoong pag-atake, nagpasya siyang ibahin ang kanyang estilo. Bago siya muling sumugod noon sa kanyang kalaban, sinigurado niyang nakakalat sa hangin ang kanyang mga pinakawalang pamako upang malimitahan ang lugar na ginagalawa ng gabunan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, muli niya itong sinugod at kasabay nito ang pagkuha niya ng sibat ni Longhino na kasalukuyang nakatarak sa lupang kinabagsakan nito. Pag-usal ni Maximo ng mga sabulag sa kanyang katawan, mabilisan naman niyang tinahak ang likurang bahagi ng nilalang kung saan doon na niya ito nagawang maundaya ng isang pag-atake. Dahil sa lakas ng pagkasaksak noon ni Maximo, kung kaya't labis-labis na pinsala ang natamo ng nilalang. Habang nakatarak ang sibat ni Arkanghel sa likurang bahagi nito, buong lakas naman yung tinangkang bunutin ng gabunan, subalit sa kasamaang palad, tuluyan na yung nakakapit sa kanyang katawan. Demonyo ka? Talaga palang napakakunat mo no? Biruin mo, sibat na ni Arkanghel ang tinanggap mo pero may lakas ka pa ring magpumiglas at tumayo. Wika ni Maximo, habang pinagmamasdan ang nilalang na naghihirap kunin ang sibat ni Arkanghel na nakatarak sa likod nito. Nang marinig naman ng gabunan ang kanyang sinabi, bahagya nitong itinigil ang kanyang ginagawa para harapin at kausapin ang disipulo ni Manong Alejandro. Huwag kang magulat, Antingero. Lahat kami kayang gawin ito. Sagot naman sa kanya ng nilalang habang patuloy nitong pinipilit na tumayo. Pagkarinig ni Maximo sa sinabi ng gabunan, halos nagbigay yon ng nag-uumapaw na galit sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang magpasya siyang gamitin na ang pinakatago-tago niyang kapangyarihan. Pagkarinig sa kanya ng nilalang na nag-uusal ng mga engkantasyon, dali-dali naman siya nitong sinabayan para makapagpalit na din yon ng kanyang tunay na anyo. Matapos makapag-usal ni Maximo ng kanyang engkantasyon, bumungad sa harapan ng gabunan ang hindi mabilang na mga espiritual na sandata na nakatarak sa lugar na pinaglalabanan nila. Umaapoy ang bawat isa sa mga ito na siyang naging sanhi upang mas lalong lumiit ang mundong ginagalawa ng nilalang. Sa paglapat ng napakalapad na pakpak ng gabunan sa isang sandatang pinalitaw ni Maximo, bigla naman yung sumigaw ng napakalakas nang maramdaman niya ang mabilisang pagkaagnas ng kanyang pakpak. Pinilit pa yung isalba ng nilalang, subalit huli na ang lahat dahil tuluyan na yung nalamon ng nagniningas na apoy ng sandata ni Maximo. Sa lugar na to, wala kang magagawa kundi hintayin ang iyong pagkamatay. Humanda ka, demonyo. Ipaparamdam ko sa iyo ang galit ng lahat ng nilalang na inagrabyado ninyo. Wika ni Maximo habang seryosong nakatitig sa gabunan, hawak-hawak ang sibat ni Arkanghel. Matapos niyang makapagsalita, ikinalas niya sa kanyang katawan ng kalasag at mabilisang ibinato yun sa kinatatayuan ng gabunan. Paglapat ng kalasag sa katawan nito, bigla namang napaluhod ang gabunan dahil sa pagramdam niya ng hindi masukat na bigat sa kalasag na nagbibigay proteksyon kay Maximo. Nang masipat ng disipulo ni Maestro Alejandro na hindi na makakatakas ang gabunan, dali-dali naman niya yung nilapitan at kasabay nito ang muling pagtarak niya dito ng sibat ni Arkanghel na sinabayan ng lahat ng mga sandata na nakatirik sa buong paligid. Segundo lang noon ang lumipas nang tuluyang maglaho ang wangis ng gabunan sa buong paligid. Okay,
Grabe ang lakas na ni Maximo, no? Isipin ninyo, nakapatay na siya ng isang gabunan. Alam naman nating lahat kung gaano kalakas yung gabunan, di ba? Pero, nagsisimula pa lang ang digmaan. Marami pang mga baraha to si Protasio, malamang. Baka nga pinakamahinang pa lang niya to hukbo. Yung 15-16, bukas ulit yun. Alam nyo naman, everyday na tayo nag-upload ng twice, kaya pahintay na lang. Yun lang. Salamat.